Good morning, guys! Happy weekend! Happy Sabado! Ay, nagpe-prepare na ako papuntang store na muna kasi idadrop ko doon yung ibang pinick up ko kagabi na ng mga products. And then, mag-ano muna ako, ililista ko muna yung mga dadaling ko sa bazaar. Papaprepare ko na kayo yung ng Reyna. Tapos, after lunch, pupunta kaming Cavite na para pick upin naman yung kay Mrs. na na product niya. Tapos huli na namin yung kulungan ni Jasper. Yung kulungan na ginamit kay Jasper. Hindi na kami nakaano kagabi kasi sobrang traffic. Alam niyo ba, nakauwi kami around 11:30 na ata. Sobrang traffic sa North Edge. Nakarating naman kami on time. Nakalabas kami ng Maynila on time. Kaso alam niyo na, pag nakapasok na kami ng Maynila, ayan na. Yung traffic, Diyos ko. Yung expected kong, from ka-exit ng NLEX, papuntang Trinoma, mga 15 minutes lang, inabot kami ng halos 1 oras. So, yun, kaloka. Kaya di na kami nakadaan sa Las Piñas din. Sobrang pagod na rin, kami. Pero na si Froggy nag-drive. Ayan. Nakakaloka, guys. Di ko alam po nung uunahin ko. I'm sorry, nag-aro ko sa inyo. Lalagyan ng pagkilikili sa harapan nyo. Ayun, di ko alam kung uunahin. Buti na lang, meron akong mga shelves, meron akong mga lights, meron akong yung mga products na kasi nagano ko, 'di ba? Nag-stock na ako ng advance. So, ayun yung mga sa na lang sa good problem to, guys. Alam niyo ba? Kasi minsan nakaka-stress din yung good problem, Alam niyo yung isang concept store ko. Ayun, magre-restock din kasi ako. Kaya, kailangan pumunta ngayon ng store. Ayun. Then, may dapat ngayon, may lakad. Kasi, kasal nung, ni Froggy, yung pinsan. Naka-oo kami last week, napupunta kami. Kaso, hindi naman namin akalain na ganito nga may bigla ang lakad. So, sabi ko, wag na. Maintindihan naman niya. Yung medyo nagtatampurorot nga. Sininang yung, yung nanay niya. Sabi ko, maintindihan naman nila yun kung dito tayo makakapunta kasi may may ginagawa tayo. So, ayun, sabi ko, unahin mo pa ba yung mga ganung event kaysa dito sa natin, sa business natin. Pwede naman sana, guys. Kaso gahul kami sa oras. Gagahulin kami lalo sa oras. Lalo't nakapangako din ako sa pinaghiraman ko nung page, diba? Dapat kahapon pa yun So, naantala na ng 1 day, nahihiya ako kasi 13 din yung yung alagang aso nun. So, ayun, kailangan ibalik na namin yun ngayon. Si Chris nga yan, napakita lang kaninang umaga. Yayain ko sana sumama kaso tinakasa na naman ako, guys. Naglalaro sa baba ng Beyblade. So, that's it lang. May vlog naman, guys. Kaso, hindi ko siya ma-upload on time, kasi alam niyo na, eto na, bare months na. Peak season na, guys. Peak season na, kaya kailangan natin magtrabaho pa na magtrabaho. Pag-igi ng pagtatrabaho, bawal yung easy lang sa sa bahay, 'di ba? So, ayun, alam niyo naman na may pinapagawa kaming bahay, and then may sinusuportahan akong mga dogs. Sa food pa lang ng dogs, guys. Alam niyo ba, shoulder ko lahat yun. So, yun, kung hindi ako magtatrabaho, wala kakainin yung mga alaga akong aso. Kaya, yun, pagpasensya nyo na muna kung hindi ako makakapag-upload ng on time, pero gagawin ko lahat para may vlog ako everyday. Okay, guys, so we'll see you again later. Ang gwapo. Ang gwapo. Halika dito, gwapo. Ba't baliktad lagi yung niya dyan? Mas nag-enjoy siya pag gwapo. Lalaki talaga. Ay, pabaliktad ang Uy! Kamukha ka na ng tatay mo. Kamukhang kamukha mo. totoo yan. Hala. May umaapila. Kamukhang kamukha ka ng tatay mo. Ha? Lucas! Lakas! Abosero! Ha? Bulaga! Papakit na naman itong bata ito. Papakit na. Patingin nga yung SpongeBob natin. Patingin nga yung SpongeBob natin. Chiki, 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 chiki. Chiki, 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 chiki. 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 Hello, guys. Papunta na kami Las Piñas. Soli na tong page.
muna kasi sila, wala pang tao sa store. Masama daw pakiramdam ni mama. Kasi ginawa niya si mama, hindi tumatagal dyan sa ano, sa store. So, ayun. Ginawin. Sama tuloy pakiramdam niya. Kahit na naka-jacket na yun, pagkakapal-kapal hindi ginawa pa rin siya. Tinamaan ako niya. Bata. Kaya, ayun lang guys. Tapos, naiinis ako. May iba pang paraan guys. Paraan ba guys? Para hindi ko masuot itong itong retainer ko. Sukat talaga ako lagi. So, naubusan ako ng laway. Nakakasuka na siya. Hindi ko siya carry na lagi talagang suotin. So, akala ko nun carry ko talaga. Kaso, hindi. Give up. Kaso, di ko naman siya magawang tanggalin nga kasi baka bumalik eh. So, habang wala pang naisip na paraan kung paano Araw-arawin. Hindi pwede. Kailangan nga lagi siyang ginagamit eh. Sabi niya eh. Yeah. Sabi naman nung Every other dentist. day mo na. Wow. Yun. Meron naman yung retainer na nasa ilalim. Para din siyang brackets na braces. Inilalim lang. So, yung pinaka retainer niya. Kaso, hindi ko lang alam kung pwede sa ngipin ko yun. So, magtatanong ako sa dentist ko next visit ko. Kasi, na lang niya yung bike doon. hindi ko talaga magsuot nito. Drive-thru muna kami guys. Gutom na. Pero dyan na lang. Kakanan na lang kami after ng McDonald's. Punta sila Sir Clark. Alam ko na ang orderin mo, Daddy. Ano? Twister fries. Alam mo, largy na. Meron. Medium large lang yun. Walang small. Ang sarap ng twister fries ng McDonald's. Yummers. Di ako mahilig sa fries. Pero kung natikman ko twister fries, lagi na ako may fries sa order. Let's go. Sago. Pwede ba magkanin dito sa loob ng sasakyan? Wow! Markbo! Hi, good afternoon. Can you take your order? Cheeseburger deluxe. Cheeseburger deluxe po. Large. Large fries and drink. Large fries yung pero change it to twister. Twister fries po. Yes. Tapos, Okay. Yung drink, sir. meron kayo SRC. Ano po? Pepsi SRC. product yan. Coke, Sprite, Coke, syrup, pineapple juice, ice lang po. Orange juice. Orange juice po. Sige, Minute Maid. Okay. Large na rin po. Yes, ma'am. Cheeseburger deluxe, twister fries, large orange juice po. Crispy chicken sandwich na lang. Crispy chicken sandwich. Crispy chicken sandwich. With twister fries na rin. Yes, large twister fries and And OJ. OJ. Large fries. Yes. Twister yun Twister na rin po. And Then yung drink po, orange juice din po. yes, ma'am. Ang daming Ano ito, paninda? Oh, bibilad muna para Sayang naman ba't binibilod? Grabe. Hi! May 2 pesos po. Padagdag naman ng fries, charot. Ang dami Nako, sira na yan agad. Hindi, ang init niyan. Kaya nga yung init no? Dapat may bubong or covered man lang. Sunog na bansa na Sayang naman yun. Ikot. Hindi na. Kaliwa. Kanan, kaliwa. Kanan. Parang isda. Ito kung bako. Clark! Clarky! Ano ba yun? Nalimutan ko pa sa may basura. Ayan, may basurahan. Yan ba yun? Ayun, mga house. Hindi yan. Ayan, yun lang po. May Brown gate na house. yan. Yan. May kariton. Yan tayo guys. Subo. Sana nandiyan si Sir Clark. Yan. Saglit lang yun. Saglit guys. Soli lang namin yung cage.
Ito iba na to, no? Ba yan? Saglit lang ate. Usuli lang kami ng cage. Napalis kami nito ni ate yan. We're here na guys sa Lancaster. General Trias na pala to. Mali yung inanuan namin, yung dinaanan namin. I mean, ibang way yung dinaanan namin. Sa ano kami sa Bacoor. Kaya medyo mahaba. Tapos sobrang traffic pa sa Aguinaldo Highway. Ayun, pagas lang kami. And then, diretso na kami doon. Napuntahan ko na to dati. 3 years ago ata. Yung tumitingin kami ni Nene ng ano, ng bahay. So, ayun, ang layo. Parang, hindi ko kaya rin tumira dito. Siguro pag ano, pag madami ng mga kapit subdivision, pwede ba? Pero ngayon, para kang nasa ano, ang tawag doon Cul-de-sac. Basta malayo sa kabihasnan. Although may ano may save more ayan. Kailangan may ano ka dito, may sakyan talaga. Saan ka napunta? Ito na pala yung ano, yung eyeglasses na ano. Full tank po. Meron pa yung Pinalagyan ko ng ano. Wala na po, sir. Wala na? Hanggang katapusan lang po ng ano, ng August. Tanggalin nyo na yan. Sige, diretso mo. Dito lang siya, tayo siya. Bante na po tayo. Ito yung pinalagyan ko lang ng light. Pero masayang mamuhay dito guys, at tahimik. Yun nga lang. Malayo ka sa ano. Pero nadaanan namin may ano naman, para siyang may mall. And then may mga may mga kainan. So kapag ka Sunday, pwede na kayo mag-bonding doon sa tawag doon sa may swimming pool? Patio. No, Sa may yun. clubhouse. Clubhouse. Ang luwag pala na ito. Ganda dito mag-bike. No, kahit gabi. Jogging ka. Ganda. Lalagyan mo na lang ng fence, no? Tapos, ayun na, may bahay ka na. Kilala doon kayo. Bakit ba? Kaya tanong bubanga dyan. Ang init eh. Wait lang. Karagatan. Karagatan. Tulya. Tulyahan. Tulyahan River. Charot. Ay, diretso kami guys sa ano. Mawa, kain kami. Gusto ko ng rice. Nangihina na ako. Gusto ng rice and fallen. Uy, ang dami Ito galing ang mga ano halaan. Tama ba? Halaan, tulya, tapos ano pa yung isa? Tahong. Talaba. Ay, New York City. Ando na rin yung Chicago. Illinois with S talaga. Gusto ko mga yung Eiffel Tower. Eiffel daw. Eiffel. May Illinois na, may Eiffel pa. And yung Sydney Orchestra. Pati yung Tucson. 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 Arizona. Colors. Oh. Bago isip namin guys, diretso na lang kaming bahay. Tapos luluto na lang ako ng adobong kinamatisan. Ano yun ni Joy? Recipe yun ng binanyan. Sarap nun. Grabe. Crave tuloy ako. So, yun. Uwi na lang kami. Dito na kami sa Pasay City. How are you, Daddy? Ingay nito Bibiling na si Kuya ng kita, Pati pa siya. Ingay. Ay, sakit sa ulo. Sunday na tomorrow. Tapos sa Monday, guys, maga kaming kala ko same sa sa World Trade na ang Ingress gabi. Tapos kinabukasan opening na lang. Sa mall pala, hindi. Siya. Ingress nyo is alas 7 ng umaga hanggang alas 9. Tapos 10 AM yung yung bukas. So, kailangan namin magising ng maaga sa Monday. Alas 4 pa lang kasi prepare pa si Chris. Hatid pa ba natin? Hatid muna natin si baby. Hindi. Hindi na tayo aabot, Daddy. Why?
ano pa yun eh. Alas 6 tayo. Kung alas 6 tayo, alis 6:30, alas 7 yung pasok ni baby. 6:30 natin siya hinahatid. So wala na, gagawin tayo sa oras. Papasundo ko na lang ulit sa ano. Sa ano niya. Service niya. Tapos Tuesday kami na ulit maghatid. For home na guys, ayun, pinakasiyo ko na lang sa sel na bumili ng panibagong ano. Kasi matigas pa yung chicken, hindi niya pala na ano, hindi niya na, pwede niya, sasaw mo. Saan nabili pa? Doon niya, hindi ko alam. Harap. Ano? Ngayon lang ako ulit nakapagano. Nakita sa vlog. Eh, lagi kang wala eh. Pero mo lang, di mo sinama. Oh, pag sinasama ka, sabi mo, Hindi, saan na ba siya? may pasok ka yan. Dapat hindi mo sa uwian. Sige. Sarap pa. Sausaw mo maigi. Alam, hindi kasi na ano, nabasa niya siya yung message ko. Tutupi pala siya. Pinapalabas ko sa kanya yung ano, yung chicken. Kasi nag-grocery kami dahil sa ano, diba? Sa Mega Mall last time. Kasi may mga meat ako dyan. Sabi ko, bili ka na lang siya na panibago. Sa palengke para lutuin ko na kasi nagugutom na ako. Wala akong rice pa ngayong... Ay, kanina lang umaga yung rice ko, guys. Ngayon. Umaga. Na ano yung ilaw namin. Napundi. Kapalit na lang. So, ayun, ayusin ko lang itong ano, form sa trendsetter. Kailangan may pasa ko ito ngayon. Ano siya, gate pass. Tapos yung terms and condition. Yun na guys, we'll see you later. Pakita ko sa inyo yung ano. Sana makuha ko yung ano, yung lasa nung niluluto ni Joyce. Ni Joy. Sinigang na hipon for Chris and Kate. Hindi pala ako magluto ngayon guys. Kesa nag-ano naman kami ni Fabi, nagmuwa tapos kakain sa labas. Kaya sabi ko, umuwi na lang tayo para luto na lang ako, lahat nakakain. So yun, luto ako ng hipon. Tapos dito sa kabila is tada! Kinamatisang kinamatisang adobo or adobo kinamatisang. Yummers. Recipe yan ni, ano, ni Aling Joy. Oh, yum. Request ni Fran. Ang daming sabaw. Nagsabaw yung manok tsaka yung kamatis. Yung nilagyan niya ng tubig. Toyo lang. Toyo, kamatis. Konting suka, bawang sibuyas, lodo. Konti pa. Simmer pa natin para may kumano yung sabaw. Evaporate. Ito okay na to. Simmer na lang din. Baka umapaw eh. Ano yung ginamit ko. Maliit. Mababaw. Simmer. Yan tayo guys. Yung bata. Busog pa eh. Nabutan ko kumakain ng anong Coco Crunch. Ano kami ni Daddy, wala kaming rice eh. Petsit! Ayun na. May matisang adobo. Yes, Groot! Diyan ka lang! Tikman mo. Diyan ka lang, Grootay! With ano guys, ang matcha. Matcha green tea. Yung milk drink. Yes, Maggie. Laters ka na, Maggie. Laters na, Maggie. Tignan mo na. Yung soup. Ay, soup. Sauce. Pwede. Pwede nung. Sarap nga eh. Pagbugin kita eh. Pwede na pala, ha? Pwede na. Kumakain pa lang yung bata. Nanood ng TV. Hoy, wag ka sobra-sobra sa hipon na, anak ha, gabi pati. Yung tama lang. Ba't mo nga lang naman? Sige.
Sinigang na hipon. Paano kanina nabuta namin, nag-ano siya, nag-coco crunch merienda. Anyway, ayun guys. Upload ko na yung isang vlog na na-edit ko noong September 13. Tapos 14, malapit ko na matapos na edit. Ayun, tapos si Daddy Warlocks na. So, good night na rin kami. Good night till tomorrow. Ano? Wala na ba Lazada pag gabi na? Meron, pero bukas na. Pinipilit niya pa rin niya yung ano niya. Sabi ko, order na naman kita, no? Tapusin ko na ito na edit ko. Bukas. Meron yan. Bukas ipa-deliver. Walang deliver pag Sunday. Order Patay na mo tayo. na. Orderin ko yung promise. Night. Itim mo. Maligo ah. Mami, pag summer, enroll mo martial art. Sige. So, bye guys. Lagay mo na sa ano niya, sa lababo, kinainan mo. Siya din.